Charan! May regalo ako, guys. Charot. Dito sa akin. Inaangkin. Regalo to ng mga estudyante ng pamangkin ko. Ano bang pangalan nito? Ching! Ching! Hi! Mamaya na natin ito bubuksan, guys. Kasi nasa labas po yung pamangkin ko. Kasi na-surprise ng kanyang mga estudyante. Ito, guys, ito sa akin na nakikihawak lang ako. Para sa pamangkin ko, bigay ng kanyang mga estudyante. So, ito yung, guys. Hawakan ko lang. O, diba? Ganda. So, guys, oh. Guys. Ngay, oh. Ngay, oh. Hala, ayan, Ngay mo. Ayan, Ngay. Hala, sino yan? Ngay. Ngay, oh. Ngay. Oh. Uli. Meow. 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 Ngay. Meow. Ngay. Oh, lagi siya nakatingala eh. Oh, yun. Anong pangalan ito si Ching? Ching. Yeah. Mga baby. Singgay, baby ko, makulit. Singgay, makulit. Ano ko? Anong ibig sabihin yan? Hey, Sensei, otsukaresama desu from BM Plus. Ikaw lang nakaintindi.
Yan yung ano ha, yan yung pinadalhan ng ano, ng cake at saka flower ha, hindi ako. Ayan, yung pamangkin ko. Oh my God, natouch talaga ako. Oh, diba? Ayoko umiyak. Tamang-tama naman single ka eh. Yun na nga, mas sweet pa yung mga estudyante ko. Mga estudyante ha. Sweet Oo. naman, mga estudyante. Pinanggalingan pa, ano, Bulacan ba yun? Grabe ha. Bulacan. Okay. Oh, thank you pa na. Thank you. Oh, diba? Mama chup chup, bye.